Matapos ang halos isang linggong tuloy-tuloy na pagpapaulan ng sunod-sunod na bagyo at habagat, patuloy na nagsasagawa ng relief operation ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan, katuwang ang DSWD Region 1 at mga lokal na pamahalaan upang matulungan ang mga pamilyang apektado. Sa datos ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO, tinatayang nasa mahigit 63,000 pamilya ang kabilang dito. Ang mga pamilyang ito ay mula sa 47 bayan sa lungsod ng probinsya na lubhang naapektuhan ng kalamidad. Ang mga relief operations, pinangunahan mismo ni Governor Ramon V. Gico III. Ang mga family food packs ay naglalaman ng mga pangunahing pangangailangan gaya ng bigas, mga dilata at hygiene kits. Patuloy namang inihahanda ng mga ahensya ang dagdag pang supply para sa mga bayan na hindi pa naaabot ng tulong. Sa gitna ng operasyon, patuloy din ang pakikipag-ugnayan ng mga lokal na pamahalaan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council para sa pagsasagawa ng rapid damage and need analysis. Samantala, nadagdagan naman ang 2 pang bayan ang isinailalim na sa state of calamity. Ito ay ang mga bayan ng Labrador at Urbistondo. Sa ngayon, nasa 19 na bayan at lungsod ang nasa ilalim ng state of calamity. Valerie Dismaya, RNG News.